Maulan na umaga mga brosis at welcome po sa aking YouTube channel. At today's vlog, ganito ko po sa inyo kung paano po ako naging kasapi ng Guardians. Paano ako pinanganak sa Guardians. Yun. Wala po ako way back 2016 sa una kong function o branch. Ako yung nagsimula sa GMDFI. Ang acronym po yun, ang ibig po sabihin ng GMDFI ay Guardians Monitoring Device Force International. At ako po na-invite lang ng aking tropa dito sa amin, sa lugar namin, sa Sitio Danga, Barangay Colgante. At noong unang invite niya sa akin, parang hindi ako sa totoo lang po, hindi po ako wala po sa loob ko yung sinasabi niya. So, siyempre, sabi ko sa kanya, pag-iisipan ko muna at pag-aaralan ko hanggang sa pinaliwanag niya sa akin, pinaliwanag niya. Ang nakakatawa po, kung bakit ako na papayag o paano po niya ako na-invite sumama sa GMDFI doon sa uniforme. Doon po ako nagkaroon ng interest sa uniforme. Sabi ko, ang ganda ng uniforme nila, sabi ko gano'n. Bukod yung polo shirt, kulay blue po yung uniforme namin. At lalo po akong naengganyo doon sa pinakita nilang pants. Ang ganda po, tactical pants na pang force multiplier po. Doon lang po ako nakakita sa kanya ng ganong pants ng pang force multiplier. Ang tactical pants po. May mga bulsa siya na 6 packet. Tapos meron siyang taguan ng kumbaga, yung kung may baril ka, may taguan siya ng baril ko, yung ganda naman nun. Sabi ko, pangarap ko magkaroon nun. Sabi ko gano'n, gusto ko magkaroon nun. Pag-uwi ko sa bahay, kinausap ko po yung aking asawa, yung aking Madonna. Kasi ang tawag po namin sa asawa ng isang guardian, Madonna. Tinanong ko po yung aking Madonna, sabi ko, babe, na-invite ako ni pare na sumali sa grupo nila. Ang tanong sa akin ni Madonna, ano bang grupo yan? Sabi ko, katulad nung kay NF Tracker, Guardian. Sabi ko, maganda ba? Oo. Paano maganda? Yun ang tanong niya sa akin, paano maganda? Sabi ko, naganda ako sa uniforme. Yun totoo. Ang ganda ng uniforme nila, taas sa tawa siya. Sabi ko, uniforme lang, pagagawa na lang kita, sabi nila asawa ko. Tapos, hindi seryoso, sabi ko sa kanya, gusto ko sumali. Sabi niya, ayun, pag-isipan mo muna. Huwag ka muna magdedesisyon. Kaya nga kita tinatanong, sabi ko, gusto ko, yung decision ko, decision mo rin. Kung ayaw mo, ayaw ko rin. Yun, kinabukasan, sinabi ng Madonna ko na, oh babe, nakapag-isip ka na ba? So, yung portion na yon, yung kagabi na napag-usapan namin, nakalimutan ko na. Kaya binalik ko sa kanya yung tanong niya sa akin. Sabi ko, ang alin? Kung sasali ka sa Guardian, sabi niya, ikaw ba, ano bang plano mo? Okay ba sa'yo? Sabi niya sa akin, maganda ba? Ang sabi ko sa kanya, maganda. Tapos sasabi niya sa akin, sige, kung ano yung sa tingin mo na makakabuti sa'yo, sumali ka. Susuportahan kita. Hindi ko lang nasabi sa kanya na may gastos. Kasi may gastos mo yung ID. Mag-fill up ko mag-fill up ko ng form. Meron po akong ginawang vlog tungkol doon sa paano ba pagsapi sa Guardians, paano sumali sa Guardians. So, ilalagay ko na lang po dito sa description below yung kanyang link. Ito po yung video na binlog ko. So, panoorin po ninyo. Tapos, ito po yung link sa baba. Sa description below ko po ilalagay. Yun. Tapos po, ayun na nga, pinuntahan ko si pare, nagpila pa ako ng form, nagpa-picture ako, sinamahan ako ng aking Madonna sa bayan.
para magpa-picture ng 2x2 picture, kasi kailangan po yun, i-attach yun sa form na isusumite. Katapos pong isumite yun, i-schedule yung kargahan po. Yung unang karga ko po noon MG. Ang ibig sabihin po ng MG ay Magic Group. Yan, 3 to 4 months yata na MG yung aking karga. Tapos ang founder ko po noon ang aming kasalukuyang chairman ng anak na Lawin, si Chairman Jojo Sunga. Siya po yung founder namin noon. At ako po ay MG. Kumbaga membro lang po ako, wala po akong posisyon. Isa lang po akong membro noon. Sa loob ng mga 3 to 4 months yata, in-advise lang kami ni Man Jojo na magtayo kami ng chapter namin dito, kasi 4 po kami dito na kasali noon sa GMDFI. Ang aming naging founder dito sa Colgate chapter, bali Dangat chapter pala, sorry, Dangat chapter ay si Founder Axel, at ang aming presidente po ay si Pres Aris 19. Ang aming vice naman po si Vice Roger, at ang secretary po ako ng aming chapter ng mga panahon na yon. Kaya nadagdagan po ako ng R. So yung ranking ko po RMG that time. Ang ibig po sabihin ng R ranking. Kaya nakumpleto po yung RMG, Ranking Magic Group. At from 2016 up to 2018, active po ako sa Guardians. So from 2018 up to 2019 naman po, 1 year akong floating. Kasi nagkasakit po ako. Hindi po ako pinayagan ng aking Madonna na sumama sa aktibidad ng Guardians. Yung pag-duty, ngayon, saka po yung, kagaya yan, muulan. So, siyempre, iningatan ko rin po yung aking katawan. Yun po, 1 year akong floating, from 2018 to 2019. Noong kalagitnaan po ng 2019, nabalitaan ko po na ang akin pong dating founder na si Chairman Jojo, ngayon po chairman na po siya, nabalitaan ko po na isa po pala siyang corporator ng Lawin Wings. So na-overwhelm po ako at na-excite talagang kasi lahat naman po ng Guardian may pangarap. Ako po pangarap ko po na ayun nga, na siya lang po yung nakapagbigay doon sa aking pangarap. At nakargahan po ako nung sumali po ako sa grupo nila ng Lawin Wings. Naging FSRMG po ako. So yung pong FSRMG, ang ibig po sabihin nun, Founder Senior Ranking Magic Group. Yun, nagtayo po ako ng chapter dito sa amin sa Pampanga Colgante chapter. Nagtayo po ako ng chapter dito sa aming barangay. Pangalan po Colgante chapter. Tapos po nakargahan po ako ng FSRMG. Ito po siya. Ayan, hindi ko lang matakpan yung S. Mamaya explain ko po yan. FSRMG, Founder Senior Ranking Magic Group. Yan po yung ibig sabihin niyan. At yan po unang pinagkaloob po sa akin ng Chairman Jojo. Po, nung maging founder na po ako dito sa Colgante chapter, ako po narank po ulit ng S ng aming chairman na si Chairman Jojo. At ang naging ranking ko po SF. Ang tawag po sa akin SF na, hindi na po founder. SF ibig sabihin po senior founder. Yan po yung ibig sabihin ng SF. Tapos po along the way po naging NF naman po ako. Tumaas po yung rank ko. Nagpagkalooban po ako ng panibagong rank.
So kung napapansin po ninyo yung aking YouTube channel NF Aqua. Yung Aqua po kasi pseudonym ko yon. So yung ranking NF. Ngayon po hindi ko na po binago yung pangalan ko po sa YouTube channel ko. Kasi doon na po ako nakilala, NF Aqua. Lagyan ko po ng official kasi official naman po ako ng aming grupo. Ayun, katapos po nun, napagkalooban po ako ng S. Kaya po ako yung naging SNF. Ito po yung mga ranking na binigay po sa akin. Ayan po. SNF, NF, SF, at saka po SRMG. Ayan. Ayan, maraming salamat po, Chairman Jojo. Siya lang po yung nakakita ng aking talento. Ayan. Pagkatapos po nito, nagtayo po ng panibagong branch si Chairman Jojo. Kaya chairman na po ang tawag namin sa kanya kasi siya po yung chairman namin sa Anak na Lawin. Ang inyo pong lingkod panibago, pinagkatawalaan po ako at ako po isa sa corporator ng aming branch ng Anak na Lawin. So ang akin pong ranking ngayon, ito po, ayan na po siya, ayan. At CGS, NCF, yan po yung aking ranking ngayon, CGS, NCF po, yan. Kita ba? Ito. So, ang tawag po diyan ng mga membro, pagka ganito ang ranking mo, supremo na po. Supremo na po ang tawag diyan. Tapos, ang ranking mo NCNF, ayan, supremo po ang tawag sa'yo. Pero mostly, mas magandang tinatawag sa mga ranking kagaya po nito, CGS, yan. Yun po. Ako po ay nagpapasalamat sa aming chairman at pinagkatawalaan po niya ako, nakita po niya yung aking abilidad at talagang ito naman po pinagpapaguran naman po talaga, binibigay naman po, deserving naman po sa mga tao na nagbibigay ng effort, kaya sila nararanking, kaya sila tumataas. Ako nagsimula lahat from GMDFI up to LWGBII, ibig sabihin nun, Lawin Wings Guardians Brotherhood International Incorporated. Tapos yung bago ngayon, ALWGBII, ibig po sabihin nun, Anak na Lawin Guardians Brotherhood International Incorporated po. Ayan. From the start, naman maging guardians po ako, up to now, kasama ko po si Chairman. Ayan. At si Supremo Aquarius, si PCGS Aquarius po. Ayan. Tagal ko na po silang kasama since 2016. Ayun. At ako po blessed, sobrang blessed po. Kasi hindi ko po akalain na maaabot ko po ito pangarap ko na to. At salamat din po sa Diyos. Yun, hindi niya ako pinabayaan. Salamat sa aking asawa, sa suporta. Sa aking Madonna, salamat sa suporta na binibigay mo sa akin. Kasi kung hindi sa'yo, hindi ko alam gagawin ko. Siyempre, ikaw yung, kumbaga, ikaw yung guide ko di ba? Yun. Tapos ito ba? Yun. Sa mga nga po pala, sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, maraming salamat po sa inyong suporta, sa mga views po, sa mga nanonood po ng video ko. Maraming salamat po sa mga viewers. At sana po lagi niyo po ako suportaan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po suportahan niyo yung channel ko. Please subscribe my channel and click the notification bell para po updated kayo sa mga i-upload kong video.
At paki-like, share. Pwede rin po mag-comment kung okay lang sa inyo. Ayan. At doon sa mga nagko-comment po sa aking video, ito po sila. Yan. At saka po ito. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa kanila. Ayan. Sa suporta na binibigay niyo po sa akin. At pasensya na po kayo kung wala tayong masyadong upload sa YouTube. Ilang araw na nag-uulan, hanggang ngayon nag-uulan. Tapos po, nasabayan pa po ng pagigpit ng aming lugar na bawal nga po pumunta sa mga bawat barangay ng walang kadailanan ng maganda. Ayun, sa mga kabro natin, bro and sis na nagjo-duty ngayong panahon po ng Delta Variant. At doon po sa mga nagsisimula na bagong member po ng Guardians, kahit na anong branch po kayo dyan, tuloy lang, pagpatuloy nyo lang po yung inyong sinalian. At makinig po kayo sa mga nakakataas sa meeting na napag-uusapan po ninyo. Ayun, at sa mga nag-duty po ngayon na push multiplier, mag-ingat po kayo ngayong panahon ng Delta Variant. Doon sa mga katulad kong guardians na nangangarap ng ganito po na narating ko, wag po kayong mawalan ng pag-asa. Darating din po yung araw na kung ano itong naabot ko, maaabot po ninyo. No, basta tuloy nyo lang po yung inyong nasimulan. Makinig po sa mga nakakataas. Yan, sumunod po. At kung ano po yung doktrina na binibigay po sa atin, huwag po natin kakalimutan. Ang importante lang po magbigay galang sa nakakataas. Alam nyo naman kung paano yung respect natin, yung ating pagkakamay, pagmamano ng ating kapatiran. Ano po, tuloy-tuloy lang po. Mararating rin po yung aking narating. Ito pong aking nakamit na to, mararating po ninyo. Darating po yung panahon, huwag lang po kayong maiinip, huwag po kayong magmamadali. Ayan. At sa mga push multiplier na mga naka-duty ngayon sa kanya-kanyang mga lugar, mag-iingat po kayo ngayong panahon ng Delta Variant. Ano po, always use face mask, tapos face shield, yung ating mandatory na pinapatupad sa mga municipality. Ayun. Para po sa ikabubuti po ng sambayanan, para po ikabubuti ng lahat. Ayun. So, dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At sana meron po kayong natutunan. At sana po na-inspire po kayo do sa aking experience kung paano ko naging guardian. Maraming salamat po sa inyo. In service to one, in service to all. Long live Guardians!